Right, so magandang tanghali sa lahat ng delivers natin. And first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click no po yan do. Gigi, Sunga. Okay, so ngayon ay ay po ba tayo? Lunch break natin. So dito tayo sa isang coffee shop. And meron ako nakitang post ni Ma'am Lenlen H. Dimesa. Ay, Ma'am Lenlen, from ano po siya, member ng IMG. So nakita ko kasi ang kunin ko lang yung word ni Mama. Simple lang ang aming mission sa IMD, magbigay ng solusyon sa problemang financial. Okay? So ano nga ba talaga yung solusyon na or yung financial na solusyon ng IMD sa mga OFW? Yun. The financial solution of IMD sa mga OFW. Kasi yan talaga ang mission ng IMD to help hindi lang mga kababayan natin dito sa Pilipinas, kundi mga nasa ibang bansa. Okay? Bigyan ng solusyon ng kanilang finances. Kasi alam nyo, sa dami ng kwento na narinig ko sa mga OFW, dahil ako po ay nagko-coach ng online at yung mga umuwi dito ng OFW, every week siguro nakaka-apat tayo. And pag Saturday, 3, 2, Sunday may isa pa, 2 mahapon. So siguro average of a week, mga minimum of 7 na coach natin for a month, almost 30. So ilan na rin. So, ilan na rin yung mga nakausap natin. At problemang financial talaga ang di masolusyonan. Kaya marami tayong mga kababayan na umuwi na parang ala lang nangyari. Wala pa ding pera, ganun pa rin yung problema. Nadagdagan pa minsan. Nung umalis, akala masusolusyonan ang financial problem. Ang nangyari, mas nagkaroon pa ng problema sa pamilya, nagkalayo, yung anak napabayaan. So, yun yung nagiging senaryo ng buhay nila. So, ngayon, dahil yan ang present situation ng mga OFW, dumating si IMG na merong dalang isang mission, na merong dalang isang solusyon. So, ano nga ba yung financial solution ng IMG? I think, meron siyang dalawang financial solution na IMG. Una, yung pera mo na magkaroon siya ng allocation. Alam mo kasi, minsan yung pera ng mga OFW natin, wala talaga natitira eh. Bukod doon sa walang natitira, hindi nababawasan yung inutang nila dito sa Pilipinas at nagkakautang pa sila doon. So, yung solusyon ng IMD is yung pera mo, magkaroon ka ng tamang allocation sa investment. Tamang allocation. Tama at siguradong allocation. Because sa IMD, ang una pong gagawin sa inyo yan, may training, financial education, it's explaining the why. It's explaining the reason why kailangan mo mag-invest. It's education talaga. Babaguhin niyo yung pananaw mo about finances. Babaguhin niyo yung pananaw mo about how to the proper allocation of your money. Okay? So after nun, mag-decide ka na mag-invest ka. Okay? Bago ka mag-invest. Alam niyo, marami kasi nag-invest, hindi mo na-educate. Kaya hindi natatapos. Like me, when I was still in public school, nag-try ako mag-invest, pero hindi ko siya natapos kasi I was not educated then financially. So, basta naiya lang ako doon sa nagalok sa akin, kumuha ako pero hindi ko siya natapos. Sayang lang kasi nga, dapat mauna muna yung why, mauna muna yung reason, mauna muna education bago ka before you jump into any investment. Okay? So, that's the mission of IMG. I-educate ka nila, then magkaroon ka ng allotment for your investment. Like for example, so merong dalawang pupuntahan na pera mo. So one, you can go to IMG mutual funds as your investment for pwedeng long term or short term. Gustong gawin mo sa buhay mo. You want to go to business o mag-ipon ka muna. Then after 3 or 5 years, pag-uwi mo, pwede kang magsimula. Second, you can have Kaiser, yung may health insurance plus may investment na siya kasama. Okay? So, pag nag-decide ka sa dalawang yan, for example, tingin mo kaya mo 1,000 a month for mutual funds, let kumuha ka ng Kaiser, let's say, 2,500 a month. So, 3,500. So, yung kinikita mo dyan sa ibang bansa, so may allocation ka na for your health insurance and for your investment. Diba? So, sigurado kang may napupunta sa investment mo. Yun ang isang solution ng IMG. Okay? Meron kang automatic. Automatic, binibigyan mo na responsibility ng sarili mo to pay yourself first. Automatic, binibigyan mo responsibility ng sarili mo na isipin ang future mo, isipin ang
future business mo, isipin ang future health mo, isipin ang retirement mo. Okay? So that's one of the mission of IMG. Magkaroon ka ng allocation for your investment. Okay? So like me, kumuha ako sa Kaiser a month. So parang 3-5 bata yun. So monthly, meron akong responsibility sa sarili ko. Meron akong obligation to pay that. Okay? Next is mission, financial solution ng IMG is para sa ating health. Okay? Alam nyo, yung mga OFW, sabi ko nga, pag-uwi natin, marami na tayong nararamdaman eh. So, it's important that meron kang nakalaan for your health. Kasi, dapat, wala kasing ano eh, pag naubos lahat ng sweldo nyo, bigay dito, bigay doon sa lahat ng mga mag-anak. Pag-uwi mo, you are empty, tapos may sakit ka, saan ka kukuha? Di ba? Paano ka na? Uwi kang walang pera, may pera ka nga, di ba, konti, tapos mag-celebrate kayo dito sa Pilipinas, ubus na naman, di ba, walang natira sa'yo. So, pag meron kang karamdaman na kaya na 5 taon ka nag-abroad, di ba, pa-check up ka lang pagdating dito, wala kang pera, di ba? So, unlike kung meron kang health card, swipe lang yan, di ba? So, meron kang magagamit, hindi ka kakabahan, meron kang peace of mind, something will happen to you sa kalusugan mo, ready ka, di ba? And at the same time, pag di mo naubos yung pera na yon, that's your investment, di ba? Okay, so delivers ayan yung dalawang team of financial solution ng IMG para sa mga OFW. Okay? So, Doc, in-endorse mo talaga IMG? Yes, in-endorse ko siya kasi nakita ko talaga yung ano niya, yung motibo nila sa tao. Meron akong nakausap na co-founder nila, napaka low profile at ang gusto niya lang talaga eh makatulong sa mga OFW natin, mga kababayan. Okay? So, if you are interested to join IMG, sa mga taga Hong Kong, nandiyan si Ma'am Lore, di ba? Sa iba't ibang bahagi ng mundo, may tutulong sa inyo, message mo lang ako, I can connect you. Ako, sa lahat ng investment, ito yung malakas na ang loob ko talaga na i-advertise o i-recommend si IMG. Okay? Of course, nire-recommend natin na Sun Life. Pag nandito po kayo sa Pilipinas, mga OFW, you can get Sun Life 3-in-1. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW, lalo na sa kanila, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, believers. Enjoy the rest of the day and let's go.